family sa kaya pong pagdaramati ngayon. Tayo po ay hindi na lang hati rin dahil kung sila po ay nawalan din po tayo. Kapag hindi mo sineryoso ang Diyos, tandaan mo seryoso ang Diyos sa'yo. Ano po? Huwag tayo mag-seryoso sa Diyos, pero ang totoo, seryoso ang Diyos sa atin. O, kaya, all things work together for good. Amen. Praise God dahil si Aaron ngayon ay nasa kamulan ng Panginoon. Yung promise niya sa atin na hindi lang dito ang buhay, kung hindi may ikalawang buhay. Mayroong problema dito, may pag-iyak, may maraming mga bagay na maranasan tayo dito. Pero salamat sa Panginoon na may binigyan tayo ng buhay walang hanggan. Tayong Kristiyano, may sigurado tayong patutunin. Kaya naman, habang nabubuhay, paglingkod sa Panginoon. Paglingkod po tayo. Ngayong umaga, pag-uusapan natin, it's about building or build. Build a strong relationship to God. Sometimes our relationship to God is weak. Medyo strong. Hayaan natin ngayong umaga na maintindihan natin at maunawaan na kailangan natin na mayroon talagang strong relationship sa Diyos. Bago natin pagtibayin ang anumang relasyon dito sa mundo, unahin natin pagtibayin ang relasyon natin sa Diyos. Eh tayong lahat tayo mananalangin. Manaming Diyos, namimigati kami ngayon sa pagkawala ng isa sa aming kapatid sa Panginoon. Ngunit nagpapasalamat din naman dahil kapiling niyo na sila. Salamat dahil kasama niyo na si Aaron. Dalangin namin, Panginoon, ang patuloy na comfort lalo na sa Kermo family. Kayo ang kanyang maging comfort, maging refuge, at yung mga pangako niyo ay maalala nila, maging sandata nila sa kanilang pagpipighati, at matanggap nila ang katotohanan, Panginoon, na ang buhay ay kayo ay naakda niyo ang buhay. Pag-aari niyo ang buhay at kayo rin ang may karapatang kumuha nito. Kami naman na nandito po sa lupa, hanggang buhay pa ang aming pinagkakaloban niyo kami, Panginoon, ng buhay, samantalahin namin ito, Panginoon, ay paglingkod naman sa inyo. Patawad sa anumang pagkukulang namin, kayo ang siyang manguna sa bawat isa sa amin. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Kung po tayo lahat. What is build? To form by ordering and uniting materials by gradual means into composite wool. By ordering and uniting. Hanggang siya ay mabuo. Hindi ang bigla, kung hindi ito ay may proseso para tayo ay makabuo ng ano bang gusto natin buuin. Ang bubuuin natin ngayong umaga, yung ating strong relationship with God. Lahat tayo kasi may relasyon sa Diyos eh. Mas tayo, ama natin siya, ama po. May relasyon na tayo lahat eh, sa Diyos. Ang problema na lang, kung ito ba ay matatag yung ating relasyon sa Kanya o hindi. Originally, nilikha po tayong lahat ng Diyos para maka-fellowship niya at magkaroon siya ng ugnayan sa atin. Special creation ng tao. Ano po? Dahil sa tao siya nagkakaroon ng ugnayan. Hindi po sa elepante, hindi po sa payawak, hindi po. Special creation ng tao dahil gusto niyang makipag-ugnayan sa tao. Genesis 1:27, so God created man in His own image. In the image of God created He him. Male and female created He them. Created
in His own image. Ang tao. Diyos nagsasalita, tao nagsasalita. Diyos may puso, diba? May kamay. Fellowship. Fellowship. Genesis 1:28, and God blessed them. And God said unto them, live-line ko ba? Kinakausap ko ba ng Diyos si Adara Cheba? Yes. Kinakausap ng fellowship? Ayun. Be fruitful and multiply, and replenish the earth, and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowls of the air, and over every living thing that moveth upon the earth. Nakikipag-fellowship, binilinan si Adan at Seba, kaya nang bahala dito sa mga bagay na ito na nilikha ko. May ugnayan? Yes. May fellowship? Yes. Nilikha ang Diyos para may kaugnayan ang Diyos sa nilikha niyang tao. Verse 2, or chapter 2, verse 16, and the Lord God commanded the man, saying, bibili siya, of every tree of the garden thou mayest freely eat. Lahat pwede mong kainin. Verse 17, but of the tree of the good and knowledge, tree of the knowledge of good and evil, thou shalt not eat of it, for in the day thou eatest thou thereof, thou shalt surely die. Lahat pwede mong kainin. Ikaw kwentuhan? Fellowship? Yes. May ugnayan? Yes. May relationship? Yes. Dami. Ang dami nga na dyan, no? Puno. Pwede mong kainin lahat ng bunga niyan. Kaya lang itong punong ito, nakakaalam ng masama at mabuti, huwag mong kakainin yan. Kasi pag kinain mo yan sigurado mamatay ka. May ugnayan? Yes. Nilikha tayo ng Diyos para sa ugnayan. Relationship. Okay. Alam natin ang istorya. Sumunod, sumuway. Sumuway itong si Adan at si Eva. Anong chapter yun nung sila'y sumuway? Genesis chapter yung sumuway. Chapter Halata tayo. Chapter o ginaya mo yung sinabi ng katabi. Chapter 3. Genesis chapter 3, the fall of man. Tandaan niyo po yan. Ako matatag ba ang relasyon natin sa Diyos? Strong ba ang relationship natin sa Diyos? Ito. So, ang mga bagay na mahalaga sa Diyos, dapat mahalaga rin sa atin. Okay, chapter 3. Kinain, nagkasala. Verse 8. And they heard the voice of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. And Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God amongst the trees of the garden. Nagtatago na sila ngayon. Ano po ang dahilan? Bakit nagtatago? May ginawang kasalanan. Kaya kung minsan ang tao kapag may ginawang kasalanan, obvious ang inuugali. No? Nagtatago. At pag nakagawa talaga ng kasalanan, lahat ng magagawa niyang itago yung ginawang kasalanan, gagawin niya maitago lang. At isa pa, ang outcome mga kapatid ng kasalanan nakakahiya. Right. Nakakahiya. Hindi mo pwedeng ipagmalaki. Nakakababa ng pagka. Well, of course, may mga taong mayabang sa malili ng ginagawa, pero sa totoo, hindi nakakapagyabang. Wala akong may pagmamayabang pagkasalanan ng ginagawa. Even ngayon, wala akong ginagawa, hindi ka rin dapat mayabang. Okay. Sino nag-approach? Who took the initiative? Diyos pa rin no? Gusto pa rin silang kausapin, hanapin. Verse number 9. And the Lord God called unto Adam and said unto him, Where art thou? Sino naghanap? Diyos. That is good. Kahit tayo magkasala, gusto ng Diyos tayo pa rin hanapin, usapin, panumbalikin, yun ang ginagawa ng Diyos.
Kaya walang pwede isa man sa atin dito na sisihin ng Diyos pagdating ng panahon na hindi siya ibatubang ng Diyos. Paalala ang Diyos, reminder ang Diyos, at hindi nagkukulang ang Diyos ng paalala. Ang Diyos sa totoo lang sa ating buhay, punong-puno ng paalala. Lagi siyang nakikipag-communicate sa atin, even ayaw na nating makipag-communicate sa Kanya. Pero kung minsan tayong chinachat, kinakamusta natin, alam niyo anong ginagawa lang? Naka-check lang na gano'n. Ano ibig sabihin nun? Hindi tinitignan. Kasi pag napuno yung bilog na yun, sin yun eh. Pero yung naka-check lang, ayaw niya tignan. Alam niyo, merong mga hindi nagsisimba dito sa church. Continuously, sinachat ko. Pero nakikita ko lang, check. We still na nagpo-communicate sa kanila. As I said, pag hindi mo sineryoso ang Diyos, seryoso ang Diyos sa'yo. Amen. Right. Where art thou? Kapatid, kumusta ka na? Ano na ba ang kalalagayan mo? How are you? Where art thou? Nasaan ka na? Amen? Amen. Ito yung pagmamahal ng Diyos. At mula noon mga kapatid, itong ugnayan at relasyon sa Diyos ng tao, matutoy. Nawala. Sino ang nagpawala? Tao. Ginusto ng Diyos? Hindi. Ginusto ng tao. Putol. Walang relasyon ng tao sa Diyos because of sin. Putol. Pero mahal tayo ng Diyos. Gusto niyang ibalik yun sa pamamagitan nito. For if, when we were enemies, we were reconciled to God by what? The death of His Son. Much more, being reconciled, we shall save by what? Para lang mabalik yung nawalang ugnayan ng tao sa Diyos, kinailangan pa ng matinding sacrifice. Sino ito? Ang Panginoon. Para lang mabalik. Kapatid, kaya ka ngayon saved. Kaya ka ngayon anak ng Diyos. Dahil namatay si Kristo para mabalik yun. Amen. Amen. Ganun kahalaga, ganun katindi. Huwag pinabago pala. Right. Matinding sakripisyo ang ginawa ng Panginoon para lang mabalik yun. Yung ating relationship to God. Kaya ang maging Kristiyano ay hindi biro-biro lang. Seryoso ito. It is a serious matter. I'm here, save ako, at patuloy na binabago ng Diyos ang buhay ko, at nabalik yung relationship ko sa Diyos, nakakapag-pray ako ngayon, nakakapagsimba ako ngayon, nakakapag-worship ako ngayon, dahil sa sakripisyong ginawa ni Kristo para sa akin. Big deal yung ginawa ng Panginoon? Yes. Para lang mabalik. Sino pa rin putok na initiative para ibalik yun? Diyos pa rin eh. Grabe, ano lang yung move ng Diyos? Yung move ng Diyos! Yung move ng Diyos! Yung move ng Diyos! Yung move ng Diyos! God is faithful, by whom ye were called unto the fellowship of His Son, Jesus Christ, our Lord. Tapat siya. Para lang ulit tayo magkaroon ng fellowship with the Lord. Kaya tayong fellowship with the Lord, okay na relationship natin sa Diyos? Yes. Problema na lang natin ngayon, para ito patatatagin. Kailangan matatag yung relationship natin sa Diyos. Dapat po. Walang magpapagawa ng bahay na hindi matatag.
lalo't kung may pera ka. Ikaw ang nanalo sa loto na tayo ng bahay na marupok. At hindi rin gugustuhin mo na yung kayong mag-asawa, marupok ang relationship. Kung katatagan at katatagan lang, lagi gusto natin yan i-apply, even sa appliances, sa bahay natin, relationship, sa tricycle, sa motor, sa sapatos, gusto natin strong lahat, matibay. Ganon din naman po dapat yung relasyon natin sa Amen. Okay, church. How to build a strong relationship to God. Paano natin i-build ang strong relationship sa Diyos? Listen carefully, church. Ang bawat isa sa atin ay mayroong personal relationship sa Diyos. I-build ng bawat isa sa atin. I-build ko, i-build ni Lester, i-build ni Junel, bawat isa sa atin, paano ito natin gagawin? Hanggang niyo po bang malaman? Okay. Number 1, put God first. Unahin ang Panginoon. Okay. Kapag po merong fellowship sa bahay, kakain na kami. After namin mag-pray, ang gagawin ng mga kasama ko sa lamesa, ako yung uunahin nilang bigyan ng kanin, bibigyan ng ulam, bibigyan ng tubig, at sasabihin nila, Pastor, mauna na po kayo. Kahit dito sa loob ng church, nakita ko minsan may kain na, sasandok, sila rin binangalan ng pagkain. 4 na bagay ang aking nararamdaman na ginagawa nila yun sa akin. Pag inuunan nila ako. Una, respect. Ako. Pangalawa,